Kaya meron naman tayong titignan. Tumirik daw. Tacoma na to. Yan. Oh. Tignan natin kung ano naging problema. Yan, tignan natin kung ano naging problema. Nagka-crank lang. Nagka-crank lang siya. Yan, tinas na natin yung mga relay, mga fuse, okay naman. Tinanggal natin yung fuel line. Ayan. Tanggalin ko na rin to at linagay ko yung pang test ko ng relay. Dadirect siya ngayon. Ayan, naka-on na. I-on ko natin. Wala. On. Wala. Ayan o. Sirang fuel pump. Okay. Para sure tayo, tinanggal ko ng buo yung dalawang line. Ayan, itong isa dito, tsaka dun. Ayan. So ito. Unan natin kung sana ma-videoan ko. Pero tuyo na siya, oh, tuyo, di ba? Try kong crank. Hanggang wala. So, okay naman yung mga fuse. Yung nagtatry siya dahil lagyan ko siya ng ano na. Oh, wala to yung tuyo. Sira ang fuel pump. Pinokpok ko na yun pero wala pa. Para malaman nyo, ayan, oh. Ayan, yung fuel, ano niya. Para kung ano man, 2007 kasi to. Tingnan natin kung magkakaroon. On. Magkakaroon siya, no? Pero wala. Ayan, no? Tuyong tuyo. Okay. May fuel naman siya. Okay. Fuel pump.